Good morning, good morning, good morning, Jigger. Good morning, Progun. It's Sunday. Maliligo kayo ngayon. Ito si Progun, ang totoong pangalan niya sa papel, Lamar. Kaya lang nasanay na siya sa Progun, kaya yan. So mamaya schedule niya ng kanyang deworming kasi naka 3 months na. At saka schedule niya ng Kennel Cup. So mamaya pagkaligo, tutuyuin siguro mamaya mga hapon. Alis kami. Amen. O yan, bagong ligo na kayo ha. Come here. Babe, sit. Up.
Hey, hey, hey. Here, Jigger. Jigger, come here. Jigger. Jigger, place. Jigger, place. Go. Place. Down. Good boy. Progun. Sit. Good boy. Shake hands. Good boy. Progun, let's go. Come up. Up, Progun, up. Oh, good boy ka dyan ha, good boy. Stay. Oh, ayos. Down ka, down. Okay ka lang, Progun? Okay, eto na tayo sa Indang Animal Clinic and Grooming Station. Okay, Progun. Kennel Cup and Deworm. Yung ano niya po. Stay.
Stay. Ano siya, sir? Oo, okay naman ang kain nito. Oo, dyan ka na. Para hindi ka na buhatin. Dito ka na. Hawak na lang, sir, yung ulo. Okay. Wala ka. Okay. Hoy. Deworm ko na lang din. Ayun nga. Ito na. Okay. Galing good boy. Okay, tapos na ang deworming at Kennel Cup vaccination ni Lamar o ni Progun. Uwi na kami. Okay ka lang, Lamar? Progun? Okay ka lang? Ayos ang pwesto mo dyan Okay, eto na tayo. Hi, Jiget. Come here, come here. Down. Good boy.